kalman laeng. Programa ng kapakangigan, kadagitang tutuma pakasalitaan, tibiyag kinayat, akasla na pasamak laeng iti kalman. Aping amin nga ditay amuno anyat mapasamak itun bigat. Tapno dayta ko mga aldaw kat saan nga balil nga iti laeng kalman. Papagay mawisan na kayo nga agsurat, kan mga ipatulod ka na iti pakasalitaan nyo tibiyag kinayat, adayon tupulos malipatan. Ana pasamak iti kalman laeng. Kaya patulod jo, iti dayto nga programa, kat maibasa, dagiti apakasalitaan nga pakaadawan iti adal, liwliwaken pagsarmingan tibiyag. Idi kalman laeng. Sagudahin garot ti surat, ti pakasalitaan nga mariknam lakoma, iya pakasalitaan nga ipatulod ka na tayo ti kalman laeng, kasla iti kalman laeng nga pakasalitaan ni Vincent Sagrado. Idi kalman laeng. Idi kalman laeng manong nemi ngay matender kami kini Wilson nga partner ko, best friend ko, ken kaopisinaak, iti maysa nga party. Disente nga party manong nemi tanakarawat kami pang executive, puro gugwapo, ken napipintas dagiti sa nga ili. Iti kaslamang select dagiti duwapo kel ti matak, iti maysa nga babae iti suli manong nemi. Kinidag ko ni Wilson. Apay partner. Dadya suli. Amo mo dadya? Saan? Diyan ka mo. Partner Vincent. Adon sa akin di manin nakruso na daam. Manon ti simukot nga babae ti biyak mo. Kalpasan nga nag-asawa kayo kay ni Carmina. Ha? Ti playboy idi o baro. Playboy lata. Uriadan asawa na si gamit partner. Italaeng da makita. At may sa anak min kini Carmina. Ngam sa anak pa nga nag-chicks. Ngam itaadan. At da chicks mo. At da kulsonadak siya. Na isang sa ngayon tumarik na kayang kuala. Di siya. Uy. Umayan dito eh. Kabayatan nga mas asadeg manong naming kaslad at da nga naikanak iti interes nga garing kantirig na. Kastoyak manong nami nagkrusonada kiti babae. Ket by hook or by crook. Tsak ka isardingan, aking ka tsak ka, makuna nga kukwak. No asino man ti babae nga tarigagayak, agbaling nga kukwak, awampay ti pa nakapaay ko. Nangruna manong nami, ti kikita na kasla maililiwan. Huwag manong. Kasla mailiwan di kiti matana, kasla mawaw di kiti bibig na, nagpintas kit ni nayat ti sukog ti barukong. Napintas met ni Carmina nga asawak manon, da isungor ti nasawak. Ngim sa balit pintas dati ng babae. Ididandanin ng masadeg, ididyayanan ti dakulap na, tapno makiam-am mo kaniyak. Ket siyempre, sinabat kon, ket agalamano kami, nagraip da kiti dakulap. Naamuak nga doon na tinagan na manong nemi. Kaslasaan nga sumina, ti imatang na, iti imatang ko. Kaslasaan ka mabanog nga agpimpinnering. Kabayatan nga agbalbalikas dagiti matami. Kabayatan nga agbalbalikas dagiti bibigmi. Manong nemi, imbagag keng kuha na no sa dinot pagtrabahoak, imbaga naman no sa dinot pangopisinaan na. Ngayon kasla na dismaya, manong nemi di bagak nga, yeah, ada nasawak. Kaya nadamay sa anak ko. Ay, naladaw, ti panakamamukeng ka, Vincent. What? Naladaw, ti panakamamukeng ka. Sa dinungamintayan mo, hindi nawaya ka pa eh. Si Kaman, sa dinuntayan mo doon na, hindi nawaya. Well, pakaragsakan unay. Ibilang ko na ito nga rabiing kararagsakan nga pasat tibihan ko. Gapat na mamu ka, Vincent. Da kami madlatan manong nemi, tagsasalita, mapanak mangala, itirunugyan na nga arak sa ko, itad kang kuana. Siyak nagsaserve kang kuana manong. Naging gamadlaw ko. Ang kuya pandagin na matana.
Napalalam sa atin. Ha? Sana kami niya nararawang mo minom. Sa may parit ka niya. Oo, may parit ka niya, timinom ti arak, api ka ordi minom ka. Diyan ka mo, basta kahit ko tuminom, nang runay ta, tanamam mo ka, Vincent. Ano kas pagarikan na diyan kaya, mabaling nga itulot na. Sa dino, diyan balay mi, siyempre. Dududwa ka lang kini mama. Bugbog to nga anak. Ngayon na tayo na di papa. Awang bukod mo nga lugan, at dahangam tsakaon ka palang tag-drive. Ibatik to langin ito eh. At dagayim ko, kaopisina, no kayat mo, ison ti mangi-drive ka. No, kayat ko nga, sikan mangilokan ka niya. No kayat na, i-drive na di kotsek, tapno may awit mat lang. Abay, awang ko ka na, awang kotse na, nagilokan ka niya, nagkalokan kami eh. Okay? Kahit ko ba ito minom? Hindi pa ka mamanong name ita. Matumban. Uy, doon na. Oh, talagang Jagayan. Jagayan, Vincent. Nakabangbang lumano. Sa marin na tumarik na ka. Come on, doon na, come on. Wake up, doon na. Pinayapahayak ni Wilson Manong. Api pare, anak kinawa na. Nabartek. Ika nang sa rungar din. Nabarga. Pakibiyang ako di bag na. Ala. Alag na tulbag ti kotsena. Ngayon mamunggar ti kotsena. Ewan na ya. Doon na. Sa din tayo ti kotsem. Hindi akin namin. Okay. Kamay nung timag na. At ibahin ka lang, ha? Nakababay mo na sa kruyan ka. And then, itulod ka. Nagkumboy man ng name ti Kotsek and ti Kotse ni Dona nga minanay Honey Wilson. Nabaga na pa lang man ng name no sa dinno ti anti-address na. May sabala nga gagangay lang at anti-gate, nagdurbelak man ng name rimuarti may sabakin. What's wrong? Ay, ma'am. Good evening po. Siyak ni Vincent? Ano't kinuha din na pasama? Ano't napasama ka nito na? Iminom kita. Iminom. Amo na nga may parit kang quality arak. Oh my God. Di tama pa lang matender ti party kang iminom. Inintat saan mo iminom mga makaawid nga nalinteg. Dati gayim ko ni Komisinak ni Wilson tinangi-drive ti Kotsena. Siya akong tinangilogan kang quality Kotsena. Pasensya kayo na. Tapos tulangin, ma'am, sa kurek ta isarek ko ito na naging gati kwarto na. Sige, katakalaw na ayamanak ka. Ano na kamutahin? Vincent, nana. Manong nemi kabayata nga saksak kurek dito na. Tapos latapuot na tiloko. Takumpet met ititangid ko. Talagang naisang-sangay ti manik nakita na ito nga babae na ko na tinagam ko. Hindi malukatan, ti silen, manong nemi, inserek ko, sa ako impaid na isuna iti kama. Ngam di naman ikatin akalan ti iman na ititinggad ko. Doon na, maturag ka to hin. Hindi ka dito kasilan mo. Vincent, atapuot mo? Yeah. Maraming salamat. I love you, Vincent. Doon na, daan akong ti asawa. I love you. Please, love me. Or adahan kan ti asawa. Kinawag kang kang ibatagdag kumamit. No. Please, no. Ibatamot itagad ko. Inakon. No. Vincent, please. Nabiglang. I'm sorry, Nona. Andahan ako ti asawa. I'm sorry. Inakon. Abag surumat na sumrek ni mamang na. Na Mrs. Kabin. Ay, nangisaganak iti. Mamalin nyo nga.
pagkape. Ang kape ka nun ni Wilson nga, kaopisina. Sige, mga kamula kayo kumangking kuha na, nga na. Sampay na nakasukat. Siya kumatimang sukat kang kuha na, mati-mata. Na parang iti ayan ni Wilson manong naming ang kapkape. Ape, pakape-kape lang. And then, partner, kunak man lang no, ipamon, insarik mo na di kwarto. Anak, ingkawin na. Namdiya kaya. Oh, ape ka di mo kaya. Kas karina ay. Kunak man lang kurso na lang. Kas karina ay. Uri mat kurso na da kang, abay ti ko na, basta latan liputak ti asawak. No. Uri kas tuyak mat lang akit. Uri na loko ak kari di babae, di baro ak ang hamad itana. Oh, milagro. Kaya't mo sawan, kamayatan nga agasawa kayon ken Carmina, ket saan ganton nga mang chicks? No, saan? Oh, jakla pagro, jakla, mamati kang kaabinsan. Manong name ini agawid ak dito balay, si Reng palang ti asawa. Ay, mahamani. Abi nagbayag kan. Nagbayag. Sapak yun dia. Kumusta naman si party? Okay lang. Okay, man. I love you. Kaya numasawa ni schedule tayo ta. Numabaling ka tayo na kapsat ni JR. Grade 1 na eh. Kahit kung babae, di kapsat na. Kapag nga dagdigos, Orekat ka dagdigos ko laing tayo. Sige, inakang digos, nakabapayumat kang ka. Manong nemi, mamati ka man ngun no saan, ngam kamayatan nga romromansaik ti asawak, ni Duna ti aday ti panunod ko. Vincent, Vincent, apay nga wanagan ko ita. Ha? Dati-dati, no agaso ka. O Carmina ko naman. Ngayon, apikas lang din mo among ibalikas tinagang ko ita. Tinatalatil-til lang. Diyak amin manong nemi, kaya't nga nabaliksik nga nagan. Baka uduna ko na. Ngayon karigatak manong nemi, ngayon balikas iti. Oh, Carmina. Oh, Vincent. Sapay ko matagtultuloy ti irot na kita rakop mo kanyan. Sapay ko matagtultuloy ti bara na kita kinapros mo kanyan, Vincent. Uwen Carmina. Siksikan tulay. Ang peso nga na loko ak ini nga mita. Tagasawatan. Siksikan tulay. Oh, Vincent. Oh, I love you. It's oh. Uwen manong nemi ti asawa kon tinang ipapasak iti regget ken rugsok kuma para kinituna. Kinapuno na manong nemi no kumaan dawayami tay kinituna. Ita igawid na titenggen ko. Kan iti panang ibaganang iti I love you. Please love me. Nakawayway ako mamanong nemi na pang ko inlak. Tiri daw. Kalpasan na kito. Ngayam kasano ko ma. Ad na ni mamang na. Kasano nagtugtog. Baka mapitin. So nga. Ni Carmina nga asawak manong nemi kinisun nangipanak ti amin nga rugso. Oh, Vincent. Oh, galing mo, honey. Nagmayan. Honey, kasla mala na isang sangay nita. Kasla, nakarug-rugso kita, honey. Oh, Vincent. Takasan mo, tsak na rugso. Kat kaslag na damo nga babae, manong nemi ti romansay. Di doon na ti anda iti imahinasyon ko. Carmina.
Siyempre, Manong Nemi, na itayo kami na mintanlo ti asawag sakbay nga rumkwas. Tita rumkwas Manong Nemi, tinaornungan erik na. Thank you, honey. Thank you. Thank you, honey. Gabot na tayo mo. So nga, narukso ko na. O no, ano sa bali nga imaginem? Ha? Andan samat sa bali nga imaginem? Ada ka din ang among nga babae, ti parties, wala? Awan si kamat. Tara naman manlaw mo. Na isang sangay nita eh. Oh, dati man takastoy. No, kahit mo, another round. Oh, stunan. Agyan na natin. Gabot na mapanta pa yung opisina na bigan. Manong Nemi kalpasan ti makalawas. Kasla kahit ko mapanpasyarin ni Dona. Diyak man na naanat contact number na. Ini-agring ti cellphone ko. Saan nga nakapunbok? Mio number. Sinong bata? Hello? Mr. Vincent Sagrado? Yes. Sandito eh. Siyak ni Minerva, ti mother ni Donna. Ay, ma'am, nana, nakatawag kayo man. Kasi ano namon yung number ko? Inaramid ko ti amin na pumuspusan tap numamuhak. Tapay, ano ti may pay ko? Please man lang. Sa karam ko man ito na iti ospital. Hindi pa lahing kabigatan na kaniting panagkuyog yo. Ngayon confine ko ti ospital. Hanya? Takapay na. Mabaling ka din after your office hours o may ka ti ospital? Sure. Kahit ko na makita isuna, kahit ko man na makumusta isuna, kahit ko maamano anyat kasasahan na. Imbaga kini Wilson Manong Nemi. Diyak makaumay na partner. Diyak makaumay. The appointment ko. Kalbasan di office hours. Mabingin na hospital. Diyak man mo. After ka na di ka party. Wait. Baka maiparat kang pesuking kuha na ti arak. At siguro sakit na. Noon sakit na, saan nga maiparat ti arak? Ano ba't sakit na? Baka grabe pare. Di lang nga na, kitaon sakit na, nakalapulpsat. Sige, tamapang ko sa rungkahan ni Sona. Ini makadaro na Manong Nemi ti private room ngayan. Kasla nakaalis tong Empress. Ba't maturog Manong Nemi? Banbantayan ti inana. Nana, apay kastoy. Hindi na mo ka makita ni Donna. Kaslasang ang sakit. Nga apay kastoy. Nagatot impresan ni Bagina. Anak ka din sakit na. Naigunam-gunam kayong kuha na. Nagiti may parit ngay pauning na. Kaya naramidan na. Ngayon, matangkad magamit yung ulo na. Di pagpintasan na, maaramid na nga, ma-maintain, tilangana, kat makapagtrabaho. No, mabayjak kumakayatan ng trabaho suna. Ngayon sa bagay ko na, adad dapat nga ragsak na, no, makipulapol ka nagtrabaho. Ngayon na dyan ngamin inom na ti arak, isot na kada dahil, nga nagdikaran sakit na. Anat sakit na? Cancer. At cancer na. Okay. Leukemia. Oh my God. Leukemia? Ngayon, babayin di pa ng tulong na itibagina. Babayin ka na kinangingina, kinabibilag ng agas. So nga, ngayon, adadag di gondawa nga sumro. Kasla ita. Simbro. Kastagayang. Vincent, kamutan na ka to yun, please.
Mabaling ka din ka, raim ka makaringis mo na. Adanas ka nga nakatangin. Sige na, siya ti makamuking kwa na. Manong Nemi, iti asik, iti langana. Inigkamak manong Nemi din nakulap na. Ket, pinatpatak, babaintinduang at nakulap ko. Pinasal-pasal ko manong. Aging nga makariing. Vincent? Yeah. Siyak. Vincent, please. Please. Sala nga may mesa nga imak ti gamam. Alam pa na ti mesa. Sige. Agtakob. Sakwin ka man. Oh. Vincent. Yeah. Oh. Ang dagang katibiyag ko, Vincent. Ha? Tibaram. Tibara ti nakulap mo. Nga amaad-adaw, babain ti nakulap ko. Ngayon so timang pabara ti magig. Vincent, saan mo lang pisil-pisilin ti nakulap ko? Kahit ko nga, kiss me. Kiss my lips. Silpo ang tibiyag ko, Vincent. Silpo ang tibiyag ko. Babaen, iti bara. Naginidakulap mo. Bara ti magim. Bara ti kiti bibig mo. Please. Kat kabutang pagpakaasi, manong. Inamalak na kiti bibig na. Sako ni nanam. Ninot-not. Bumalas met, manong. Bumalbalas. Iyan ang takmet. Vincent. Oh, Vincent. Bimangon, manong. Apay. Nabigsakon. Ha? Abag sumat manong naming sumrek ni doktor. What's happened? Hey, doktor. Siyak ti gayam ni Donna. Hey, pinalawan na kami dito ni Mamang na. Doktor, analaing ako, doktor. Oh, it's a miracle. Peso. Kasi naka-recover ka nga dagos. Because of you. Gaputi hayat mo, Vincent. Doktor, intun bigat. Mabaling ko ito tinumbuhan. Ita ko mga malamatayin, rabi matayin. Ito nga lang, mabit lang tsaka pagkaya. Mabit lang. Vincent, tinagan ko, doktor. Please, agtuka ko pala dyan, ha? Taas ikaswag ti pasyente. Parang naimig kasla saan ka mo, mati. Itakit kasla matmatay. Nakatut imbrasan ti magina. Gimitakit. Kasi nagsubli ti dati ka pamagina, ti pintas na, ti kinakinis, ti kudis na, ti kinabiyag na ginimata na. It's a miracle nga peso ako na sa ti doktor. Hindi ba examen ti doktor, manong? Okay. Agyaman ta kinamo Diyos. Nagsublimat lang ti normal nga kasasan mo. Ngayon, please, Miss Duna Mendez, naginibiling king ka maiparin. Saan mo nga namin din? Oo, doktor. Diyan ka muna kami tinaknakan ko tayo minumang harak. Doktor, umalik kong tarumar tumigan? Oo. O itawa kang umapay lang ang account office. Yung mamalimad lang tanong kaya't munti gamin. Ay, dito di mama. Dona. Doktor, ano na masamak? A miracle has happened.
Di anak ko, nakalisto ka narimbagan ka nakapag-recover. Sa miracle ka talaga. Oh, doon na anak. Oh, mama. Nagpaisote ko na. Anda ka ni Vincent tibiyag ko. Tinalyaw na tibak at mano. Vincent, ano tinaramin mo? Ore sakit mas dawak man na. Kabailak man gayong ti magsilpo ti biyag ti mesa nga tao. Nakapapo tindak pananigam tinakulap na hindi makariing. Tekwan, kiss me ko na ngagpagpakasi. Jakli baken, pinagustuhak, gabutak pagpakasi nga ron. Gawakal pasan na ka. Mama, biyag ko, tibara tibagi ni Vincent. Biyag ko ti ayat na mama. Di ngamin, Vincent. Tsaka mo, kaslasan pala mamati. Doktor, ay, ito nga ba nagkat siyempre, tibiyag kat kasapulan na tibara. No, aglamingis, tibagi, kumapsot, ti panagdaray, panagdalyas at digitiya, at dara, kadigiti orat. Saan ka di nga ti, barakit iso tibiyag? No nalamiis ka, kasla ka lang na tayo. So nga, husto, tibara, ket iso tibiyag. Manong Nemi, iremormat laeng karedi nga oras dito na. Kanintulot ko ida, Manong Nemi, ti malayda, ti makadakas, dinakmutan pagawidan nito na. Agawid na kada pamilyak. Nalpasit, nagsublin ka sa lunat mo. Sakti nang pasubligan ka, palubusan na kita. Ada pamilyak doon na. Please, nagpagpakasya ka. Siya nagpagpakasya. Saan ka nakapagpakada ti asawa? Okay. Baliw ang tungod tagpakada. Okay. Saan kita? Ton Sunday. Sige. Into Sunday. Ini sa bali man na nagundaway Manong Nemi nga nagulbuta kiti asawa. Naladaw ka? Dalapang ka ti ospital. Okay. Ada ngamin na nasingin ka kamagyamin nga na adat ti ospital. Ori na laingan. Promar ka nung tumigatin. Di ako problema. Awan na ni. Sige. Ito sa nagkakarot ng tamangan. Ha? Naturugin dyan akta. Ito na yung tingarabi Manong Nemi Jack makaturong. Agsilpo-silpo. Mapuksa-puksat ti turong ko. Nadlaw ti asawa. Sabi nga, kakuti ka lang, kakuti. Ang orin ang namakidhan. Gamalukak ti turong ko. Ada problema, Vincent? Awan. Hindi posible nga awan. Di kayat ko, honey. Doan niya ti problema ta kadwa. Problema ka lang dito. Ana, dikit kayat ng soan na problema. Kayat ko sa wan. Kayat na ito, ang problema ko, mga awan problema. Dikit kinaling mo pumalusot. Laglagi pem. Nga itibibing nga patiliw ti may sangikan. Rumuha naman lang iti puno. Ano problema? Saan ka kasto na akong problema? Honey, maturog tan. Ha? Anong problema? Maginap. Napanan, makaturog ako. Nagay. Good night uli. Good night. Manong Nemi, inyuman ko na ito kini Wilson. Ita mo pa lang ang problema ka, di ba? Bae partner. Dati-dati nga babae, nagproblema kang ka. Ita, pag problema ka, hindi ka babae. Sa mali iti, sa mali ita.
adan asawa. Kata, hangmat adakas nung pagustuhan ti panagpakpakaas ti may isang babae. Di ba? Adakeng katibiyag na. Adakeng katiragsak na. Patgam, pagustuhan, ipaay mo ti kasapulan na. Ay ayatin na kanido na. Tutupamiso na. Iparik namat, isupapak na tang marikrik na nangayat keng ka. Dimteng di Domingo, manunimi, tilad na timpakpakadak, iti asawak, takalpasan, nga simuknal kami, ngay matender ti muna, nga misa, iti bigat. Nagpakada akon, manunimi, kat dinagas ko nito na iti balayda, kat kastaon na iti ragsak na iti makita na. Ma, ingkamin. Oh, Vincent, sa mga baybayan ni Dona. Wala na. E di makalugan ket may erekep nan manong nimi tiri daw, inarakop nak ni Dona. Sana inagkan ni kiti bibig ko, iti nakapapawat. Oh, Vincent, you're my life. Oh, you're my joy. Sikat iragsak ko, sikat ibiyag ko. Nakaragsak kami kanay di nga aldaw manon nemi. Ta nakatupis nga kahit na nagdigos kam nga dua. Kunam lano, kasla kam na teenager nga kinabatan. Talaga ka nakaragsak ni Duna. Nasiyak di mang parparagsak kag kwan. Kat nung hasta nga makamatak ka na kinarakom kami sa aglanang itinapahot na kinibibing. Oh, Vincent, you're my life. You're my joy. Sikating amin ko. Yung baglagin din natintang kanibiyag ko. Agbiyagag ka po ka. Iso nga please. Saan tang asardayan ti amin. Ipay mo kanyak ti baratayat mo. Ta iso na ita ti biyag ko. Awag ka din nagbaling ang boyfriend mo. Awan, kaano pa yung nasakit mo? Hapay unay na bayag. Basta kaya, edi college ka, dati college, ado taganarap ka, ado dangam out kinayat ko. Kapati si kalayang ti kayat ko, minsan. Nalataw lang kami ti panagamamuta. Nasapsapo lang ko ba? Tapno natat nag-asawa. Siguro awon sakit ko kastoy no, sikat asawa. Kapatid ng art keng katibiyag ko, tisilpo tibiyag ko. Ang mamumat na ni Wilson, di ba? Baro pa na niya eh. Ako may asawa na. Wilson? Ano nga tanong? Padasi mi sona. Anya tayo mo, baka anadang iso ti magtadbiyag keng ka. No, aping i-transfer na kinigayam mo. Apay, ipasublan na kinigayam mo. Daan ako di asawa. Amo ka mawatan na. No, si katigayat ko, Vincent. Umkan, intagbal na sa. Hindi magbalas kami, maroon na yung nag-check-in kami dito hotel, netang beach resort, kanidada kami ti oneg, ti siled, maroon na yung karabasa ng harabas. Vincent, love me please. Oh, love me. Oh. Naikat na ti arawatan naman ang nemi kinapauna iti pintas ti sukong ti bagina. Kaslasaan nga nagkapo iti sakit. Nga kaslasaan nga makalawas man ang nemi nga awan. Nagos nga. Diyak mawatan. Kat siyempre, ison dinagigat matenterawatek, ti makasda awak manong nemi, ini maibabanan ti pantalong ko, ken ti brief ko, insakmol na matan manong ti, Dona, Dona, Nakapaypayag manong. Kasla na amunan ti loko, amunan nga tiltilan ka na. Anot-notan.
Inyo lalabat lang manong nemi kalpasan natin bakner, naglanang manindig ni bibig. Sakmantan tinang ipababa, ti bibig ko, ititangan na, kan iti barukong na manong. Oh, Vincent, wow, super. Nakabarang-barang ni bibig mo, kaya nakabarang-barang ti bagim. Biyag ko ti barang, Vincent. Ah, oh, Nakabay-bayat manong nemi nga kakaram kami na kendi-kenditan na kinituwaman sanas iniparukong na. Naisang-sangayan ti kinasukong na itakaman sanas manong. Huwag naging gasin na kuroy ko isuna kinin parang paindakon ti kama. Binalmaliwag manin manong nemi nga nagkan na kinibibig na sa ako impababa. Digdig mo sa kanisuna ka na kinagkakabarang agin. Nayan naman na kinibibig ko manong nemi ka na kinituwaman sanas na ganito yung manantanan na pakangigak ka na kiniasog ka na rin nito naman. Ah, oh, oh, God, oh, oh, Aging ka manong nemi nga impababakbay ti ulok kat idready naman ngay kalawa ti kayang naman. Nakabasbasan saan sa na Virgin na kunak tinakam ko. Kami di manasag manong nemi nga itesting tiramay ko saan nga sumrek. Kaya sinukit-sukit ko ng nemi kat ko na, Vincent, no, saan nga na ito tisarag mo, Vincent, Vincent, Tinadas ko kasi napsapan, manong nemi, sa ako ingkutukot, timordong ti dilak, itiruangan ti kuweba, kat kastaon na ti panangihato na ti pato, Vincent, Aging ka manong nemi ngimbiat kunti panak ket napanagnikak dito yung virgin suna. Impilit ko ta medyo marigatan ak manong nemi masyanak kapag talaga masaktan ngimrumbang launay nga usatak ti langit. Ket pinisan ko ang aron ti talon na itangan langit manong nemi ket nakastrekan ti armas ko iti uneg sa ko insagat. Vincent, I'm, thank you very much, Vincent. Vincent, you're my life. Sikatibiyag ko, sikatiragsak ko. Parang sa akin na, tandakang katiragsak ko, tandakang katibiyag ko. Wen manong nemi kas taunay tinak panang paragsak kan panagragsak mi nga dawakin ituna. Dahil tamad manong nemi tinangrugyan ti illicit affair iti nagbaitan mi. Tano sa anak nga tumawag, isut tumawag. Kakasyak lang mangilulimid iti asawak ti amin. Manong nemi, ada schedule mi. Kadet ang schedule masurot tapno ti kastagat ta. Masilpuak lain ti biyak. Tanong hasta nga mangliwatak manong nemi agpagpakaasim at ti inana. Mangrugi manin nga umres ti anak ko. Vincent, please. Umay mo ko mapagbiyagan. Nana, ita pamilyak. Iso nga, please, di ka di maragsakan. No si ka di mangbibiyag ti may isa nga tao. Di ka nga ta makonsensya nga matayin ni Dona. Gabot na sa mga kayat nga silpuan ti biyag na. Linuloko. Dapat nga ti sa bangsapol sa bali nga lalaki. Kinasaritak ni Wilson. Imbaga kikuha na ti amin. Partner. Kaya't ko ngipasublat mo kanya. Ang kasan no, awang kanyak, tadakin ka. Datalangin barat takulap mo. Partner, kinam ti takulap ko. Nalamiis. Handag padpada. Barat ka sa pulan na. Panasan mga tulungan na, sumapul ka, tinabarat, nakulap na kas kanyak. Tinabarat, bagina, warm-blooded.
Kinore man dama sa pulak, no hal na kayat, kat sikat kayat na. Ore man no, kaya ko ma, no sikat kayat na. Ano nga tiket mo pasama kita? Ituloy mo, friend. Partner. Ituloy mo. Biyagem nito na. Kapilitan tumatmanan nga pang ko pagustuhan manong. Uwan. Kat siyempre, nasta onin tumanin ti pagyamyaman na. Ngam sa nga nagtalinad nga palimad na ito iti asawak manong nemi aging ganang tuktalan na. Sino na ito nga doon na? Sino na ito nga doon ako na? Vincent, napi nga di na pasumbatan. Dito tumutawag kang ka. Dito text kang ka. Kano ba yaman nga among nga biyangan sa cellphone ko? Di mo kaya't nga biyang sa cellphone mo? Tamno jak mo tuktalan ti arabid mo? Carmina, I'm sorry. I'm sorry. Ano pagsusuryam? I'm sorry ko na, gamot ha. Saan mo na tong palti karim? Nga di ka nagbabay? Nga mada babae? Kapit mo na itang doon na? Kapit mo na itang doon na, kunak? Tanda ka kuma. Manging natanap mo. Awan ti kastoy gariri no saan ka nagarami na kastoy. Okay. Ngayon ba yan? Takupde kunti relasyon mi. Saan ako na makisisinara keng kuwana? Saan ako na mapapagking kuwana? Tsak mamati. Rumbeng ang patsem. Sige. Padasan pa yung matuktalak ti amin makita mo. Tinawagak nito naman. Manipod dito tayo akong taway. Saan ka tumawag, saan ka text. Nadugtalan ng ti asawak ti amin. Inamin ko. Isang agsinatan. Di makatakas man nung name tumawag man ng ti inana. Vincent, iho. Adamanin ni Donna ti ospital. Nana. Adamat ti doktor. Saan nga ti doktor ti makaagas kang kuana. Sika. Ada asawak. Ada pamilyak nana. Diyak kayat nga marakrak ti pamilyak. Hanang ti kayat mamatay ti anak ko. Awan ti masol ko namatay. Mabaling nga daitan tinito ding kapag patinggaan ti biyag na. Saan nyo ko may pamasol kanya? Diyak kayat na marakrak ti pamilyak. Dapat pating-amang ti pamilyak kim nito na. Please, Vincent. Kim saan ko naging kaskaso man. Ang ingaman ng nemi ngay ti may sa nga bigat ti Sabado. Na nagpip-pip man ng nemi nga kotse. Hindi mapang ko kitain. Kotse ni Donna. Sino na niya? Ni Donna. O may nakapayin na nunin dito eh. Ganda na tiga po na apa nga. Diakon makisinarak yung kuwana. Diyak pa yung gayat nga tumawag. Siguro, gamot na sa anak nga makisinarak yung kuwana. Imbayan di mano dito eh. Makita natin ang babae. Gura ka, may takarbi na. Apa yung gagawin na? Di mo kaya pungot-pungot na kiso na? Rumbeng nga maasi ka keng kuwanan. Ano maasi? Isakit mo pa'y? Dapat patagan na dyan nga doon ang siyak? Na kami anak ta? So ngay batanak ko. Inibatak na ibatak manong naimikit kas na oing taras na. Nga napanitigay. Kahit pagsawsawan naman ni Donna. Nga din pa nakikita noon niya't langana. Manong naimi si Morotak. Kada sidaga kon hindi bababa ni Donna, ti tawa, ti kotse. Hindi tandag na ti rupa na. Nakitak ti higtot na sawak manong. Kahit mong sawan, isa na ito ti Donna? Isa. Habang kinayat mo. Matay na lang na. At sakit na. Nasyak lang di mangbiyak kang kuana. Di ka mawatan. Romarta,
Tagsarita kayo. Remor kami iti gate, manong. Ningayam mamang na tinag-drive. Nana, nagpagpakasi ti anak ko. Ngomay kam dito eh. Urisan na kumakaya. Nagpatulong ang iti karoma may isut mang bagkat keng kwa nga manginukan iti kotse. Apikas lang ana. Adaan iti cancer. Leukemia. Diyos, nakakasi pa ito. Nakakasi lang ana. Carmina. When? Carmina nagan ko ang asawa ni Vincent. Agpagpakasyakan ka. Palubusam ko at asawa. Ngamang biyag ka niya. Kadagiti agek. Arakop. Kinaplos na. Rinuloko. Iso ti mang bibiyag ka niya. Minamauyong. Uwet. Ibagada nga minamauyong ti panagayat ko ka. Ibagamban ti kahit mong ibaga. Nga minamauyong ti panagayat ko iti asawa. Imawan ti maramid ko. Awan ti nakmaramidan. Gapotanda ka ni Vincent ti biyag kenragsak ko. Talo awan iso na. Awan din ti biyag ko. Iso ti mang bibiyag ka niya. Manong Nemi, madlaw ko maasyan ti asawak ken ko na. Andaking ka, Vincent, no kayat mo. Dito kam lang unag ti balay. Iti anak ta. Sumare ka kon. Carmina, sumare ka kon. Andaking ka nga desisyon. No napatpateg nga sika. Nga napatpateg nga ikam ti biyag nangim ta kami nga gina. Kung ang man maawatan ti sitwasyon na. Masaktanan. Masaktanan. Imagine naglahingan nga naawang ka tinanak at adda ka tinanak na nga anyat araramidem. Bibiyag kami sunan. Lipliputan dak. Saksak tanda. Yamawag ti magtanagam. Tay karigatak tagbalin nga martir. Mabiyag mo lang. Masilpom lang ti biyag. Di may isa ka tao. Manong Nemi awanin ni Carmina idi gamak dagiti kulap ni Donna. Vincent. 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 Donna. Nana? Vincent. Gawit kayo. Sumarunwa. Agpeso. Agpeso, anak. When? Sumarunwa ka, Dagos. Ini sumrakak manong Nemi inarakop ko ti asawak. Hanya ti kahit asawan deta, narakop mo. Agpakada ka? Sana ng bayag. Kadanam na dyan nga babae. Kat panawan na kami nga aginak. Mabait tayo na ito. Mabait. Ano na kayo mo sawin? Matmatahin niya tao. Matmatahin nga paiso. Ngamno ka din nam, arakupem, agkam, tagi ko, agbiag. Style mo mulok. Kahit mo sawin ka din nam, tap ng tultul iti biag na. Para man lang ti maudi akong daway. Carmina sang gani, ako na nga at sakit, ti tao nga dandanin matay. Kat ipay mo kayong kuha ti amin na pakaragsakan na. Sus! Una nagragsakan da ako na masagsaktan. No talagang ipatpatag na Carmina, man nakawat ka. Palubusan na. Baka mo ka.
Saan ka palubusan? Ngem na ipilit mo, makamo ka. Kaya't ko palubusan na. Di ka palubusan. Ngem nagpilit ka. Dalatagay ka. Sige. Basta agsubliak. Diyak maikaring nga maoray na ka. Agsubliak to. Oras ang ka nagsubsubli. Indrobot ko't sumagmanong aromatek manong nemi kang runan na unay ni kiti agamit ko nga mga opisina. Kahit napana ka mismo iti balay na manong nemi kat inidaidi nga rabi Sos Maria. Noon niya kit nga milagro. Anya tanda kanyak nga bara nga mangbibiyag ti maysa nga cancer patient. Buwan manong nemi babahen ka nagiti agek arakop apros ken kadagiti na irot nga arakop ko. Babaen ti bara ti bagik manong nemi masilpuan ti bihag ni Dona. Dito yak nga grupuat nga mapan nagtrabaho. Dito yak nga gawid. Kaya di agsubliman ni Dona ti trabaho na manong nemi nagtrabaho manan. Ngem sanda nga pinagpaot pa nagsipod ta. Pinagustuhan na lang ti makabulan. Naging kama nun nemi. Ngayon bagana nga masikog. Masikog ka? Yeah. Baka ibati ak ti makalaglagipan nyo minsan. Tapay, tabatyam ka di nga matay kan. Silsil po ang mandibiyag ko. Ngayon dumting to ti gundaway. Nga saan mo nga masilpuan. Kit kabayatan nga andak pala kasi bibiyag. Di mo ko maliwayan. Ti mangbiyag ka niya. Ti mangipahay ka niya kitinaksak Vincent. Oh, Vincent. Nagpa-check up kami ti doktor manong nemi. Imbagami iti doktor ubagay ni. Imbagami iti ubagay ni manong nemi nga cancer. Ana cancer ti pasyente. Ti masikong. Kinunana ka na kami manong nemi. Nga ti posible nga mapasamak. Nga either nga ti anak wano ti ina ti matay. No dumteng ti panagpasngay. Ngem, nasesayat manen nung agbyag da nga kina. Manong nemi tinawagak ti doktor nga dati nga doktor dito na. Nagsarita na iti umagay ni. Yamo nun ang nagsasalitaan na. Aging ka manong nemi nginisataan ti doktor na ginasken nga tumarin na. Pamprevent ka no ti posible nga panakapektar di ubing iti cancer cell bilang ta agbihag ti ubing. Manong nemi kapot na obligasyon ko, responsibilidad ko kinito na nagbalinak nga ama iti sikog na. Basta naman tumawag ka kini Carmina manong nemi pasari sumungbat pasaray saan. Kang kanayong bot nga magbaga kan anos da. Orit na dandanin ti pa nagsublik ko nakanapan. Aging ka manong nemi nga dimtengan di pa nagpasngay ni Tuna. Manong nemi ket dito yan. Ana pasamak ti amin. Babae manong nemi timpas ngay na. Sigon ti doktor ket nasanun at tubing. Ngem ni Tuna. Agpakpakadan ni Tuna manong nemi. Tiyakon kaya. No, Tuna. Sa mga sawan na ita. Napatay ka kanimat lang kang kabinsan. Nagbaling ka nga napatay ka niya kabayatan ti Mano. Almost makatawan nga panagdan nata. Kan di anak ta. Kasanon ti anak ta. Numapu ako ka. Doon na saan kang pagkanakas ta. At tuyak tinakwalap ko. Ti agek ko. Ti arakop ko. Ti bari ti maging nga magbibiyag kang ka.
Kasla sangkon nga marik na ti baram. Dalami isan ti panagriknak karig na kulam mo. Dalami isan ti panagriknak karig ni bibig mo. Pati sang aw mo kat nalamisan. Iso nga saan ako nakabaylan ng biyagan. Di nakapapating ang puno. Milagro no milagro. Ngamda ito yung tinitudi nga pagpatinggan ni biyak ko. Vincent, nagyaman ak. Iti panang ipatag mo kaniyak. Panang paragsak mo kanak. Kanang ini maud-uding nga aldaw ti biyak ko. Nagyaman ak. Kat di mo ito kumabaybayaan ni Angela. Saan ito Manong Nemi, iti mismo nga saklot ko, tas sinaklot ko ni Duna. Iti mismo nga saklot ko, nagsatan ti anges ni Duna, Manong Nemi. Duna. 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 Nagbulig ka nga napatag kanyak Duna. Ano pa'y ngayon patag ka, sumat natin ba nakapukaw ko ka. Duna. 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 Uwan Manong Nemi, kaslasaan ko pa dyan nga kaslap. Imbilang ko nga asawa. Kasla asawak ti pimusay Manong Nemi. Kasla asawak gapat na pampanunutek. Piman di anak. Kaipas nga hingam na ulilan iti ina. Nagsangit ang Manong Nemi. Gapat na talaga nagpalinan nga napatag kanyak nito na. Nagastaman ti ba nagsangit Manong Nemi ti ina na. Sana ka nag-awawin. Manipod pa na kay mansayag, aging ka pa na kaitabo ng tibangkay nito na. Inagpakada akon kininana Minerva. Inakon nana. Agyaman king ka, Vincent. Agyaman at. Pinaragsak mo ti anak ko. Kabayatan di managsagsagaman at ti amin. Ken nakaibati, iti pa kalaglagipan tayo kinkwana ni Angelica. Nawaya ka nga may sumarungkar kinkwana, nagdaguntaway mo. Isunalahin ta. Pampanutek, kumapsut ka kumapsut. Awan ti sa baling pangiba isak, kina Angela, dudumteng tumaten ti panawan ko. Mabaling ka ningo may kunto ibati ka na kayo kas bakarikan. Tanda kayo matlaing ti mariingan ni Angela anaganak ang kuwana. Mabaling ka di, Vincent. Manong Nemi sa anak na nakasugmat. Dintuloy kon ti pimanaw. Kaya di may lukat ti ridaw. Nagsuplikan. Wen, apikas na tilangan. Natayin nito na. Sumri ka. Natayin nito na. Nagbaling na lamis, tibagik, hindi pa nagrik na. Gapatan na tanunan ng tinituding nga panangipulang ng pimpabulod di abot Diyos ng piyagyan ko. Nagpatinggan ni amin. Yan nagsubliyak. Tap na ituloy ko. Di ba kalibangak ka na kayo nga gina? No si papakawan kan siya at kapay kanya. Vincent, dosaan ka kumanga na pating. Awan kami kumanga na nadanunam dito. Di ba kunakin ka? Nasaan na kamto na basang patan dito? Kaya man Carmena. Da isang sangaan ka unay.
Isang sangay noon ang tinaimbang mo. Oh, Carmina, Vincent, maawatag ti amin. Para man lang ti pakaragsakan, ti pada nga tao, iti udi nga aldaw ti biyan na. Naragsak ka di matlang ni Dona nga natay. Naragsak. Tanakay bati pa'y. Kahit mo sa na anak kami so na. Amoy. Sa tinularte yung tanak na. Nayabati ka ni Lola. Ngam na ko na. Gamot tabakitan. Kaya namarikrik na naman ng sakit. Problema na sa dinut pangi baisan na kay ni Angelica. Kaya bagam mo no, itapay ka dala emon. Babae? Babae. Tawagan na siya bakit. Ano kaya't na, agapay dito balay. Panahon ng tibalay na, tagyan dito eh. Dahil sumalat magayawan ka niya, ti apo ko na. Kaya bilang tamat nga anak, iso na. Pudno ka limang mga kuking ka. Umuhid pudno. Ala, tawagan mo na siya bakit. Taori itamit lang. Umaid lang dito eh. Takait kumantin nga makita kan mauba ni Angela. Naitsang sangayan, anay balitukan di pa nagpuspuso ni Carmina manong. Saan ka nagbindot ka ng asawa ken kuanan. Tanumang pa'y nakaaramid ang inibindot ken baso. Noong pa'y nasugat ko ti puso na ken nagsagaba. Ngam sinukat pa'y lang tiruangan ti puso na pinastriknak. Saan lang asisya, pati pa yan ni Angelica manong. Ni Angelica, idiadamput na, daddy, mami, grandma, kuya, ti awag na ka na kami. Maragragsakan man siyempre ni JR, kapatadan ating na. Amo ni JR manunimi nga saan na kompleto nga kapsat ni Angelica. Ngayon doon tingto ti kondawan nga ni Angelica, mamo ng tumatentipon ko. Kat no kasta manunimi nga dumteng iti All Souls Day, All Saints Day. Hindi Campo Santo, sumarsarong kar kami. Inasaludsudan ni Angelica no sino tintuna na sarsarong karami. Ditohin ngayon pudno mi kan kuana. Iso ti pudno nga inam, anak. Iso, inyos ti rami tinapasama. Kasla sa nga mamati, marang nemi ni Angelica. Ngayon mahon tinagbaliwan ti amin, ti pamilyami, marang nemi, agsipod na nagtultuloy, iti panangipateg ni Carmina kani Angelica. Agas ti panangipateg na manunemi kani JR. Kanda gini agkapsat, kasla kompleto ng agkapsat mano. Awanan ti ina ni Dona Gabotam. Nadan ba tinaka nga sakit, kat inyabay min ti bangkay na, titanam na, itatanem de di Dona. Na ito garot ti pagkasalita ak manunemi, kat nagyaman ang launay ti yaling mo nga nangibasa. Kat sabi ko tadamat na ibating nga anal, liwliwak ang pagsarbingan ti biyag, kanaginipadag ang dibigag, kanagbuya, more power to your program. Tuwing nga nagyaman nga pagaya mo, Vincent.